ano naman po, kaso nakaka-survive din maski pa paano. Hirap lang talaga kasi wala pong mga trabaho, no work, no pay po kami. Ako po si Rodel Balidoy, taga Misibis, baka kay Albay. Nagtrabaho rin sa Muntinlupa. Ako tabi si Manuel Balidoy, residente po sa Misibis, baka kay Albay. Inabutan mo tabi kami diking lockdown. Pasalamat po ako kay Elizalde ko. Ako Bicol Parteles po at nakabot man tabi sa tindang ayuda di sa Muya. Kaya takula ako tabi pasalamat sa ako Bicol po. Salamat po. Salamat tabi, Sir Salde. Ako po si Mary Rose Balyon, taga Misibis po. Salamat tabi, Congressman Elizalde ko sa tinaong pong tabang ng malaking pasalamat namin dito sa binigay mong ayuda para sa amin. Maria Jezabel din po, taga Misibis, baka kay Albay po. Thank you po kay Congressman Elizalde ko po. Hi po, I'm RJ Barberona from Misibis, baka kay Albay po. We would like to thank Elizalde ko po and AKB for their influence. Ako po si Nico Balea from Misibis, baka kay Albay, na nagtatrabaho digdi sa Tondo, Manila. At hirap-hirap na po kami sa upa ng aming bahay. At maraming salamat po sa binigay ni Congressman Saldi ko sa bigas na to. Maraming salamat po. Ako po si Rialisa Bonaobra, taga Misibis po. Dakulang pasalamat po kay Congressman Saldi ko sa tinao niya pong tabang. Asangon niyan po, okay na po kami, natawa na po kami ki ayuda hali po sa Ako Bicol. Salamat po. Ako po si Russell Balidoy, taga Misibis po ako. Nakatanggap po kami ng Relief Gold. Di kami naabutan ng lockdown sa Paranaque multinational. Trabaho mo po, construction. Papasalamat, mangyararay po kami na inabot po kami kang Ako Bicol na matawan ng Relief Gold. Salamat man po, giraray.